Hello guys! Ngayon, gagawa tayo ng chicken siomai. Basic lang yung mga ingredients natin kasi lockdown. Meron tayong minced chicken, 1 spoon of soy sauce, tapos maglagay tayo ng egg at chicken broth cubes. Pinagmix ko na yung dalawang ingredients para mabilis siyang ihalo sa chicken natin. Add natin yung onions. Minced onions yung gagamitin natin or chopped onions. And then bawang. At carrots. Sa paggawa ng siomai, pwede din kayong mag-add ng shrimp. Add tayo ng konting salt kasi parang matabang siya. So, ibabalot na natin yung chicken mixture sa siomai wrapper natin. So, pwede na nating ilutuin yung siomai. Isiset lang natin yung timer ng steamer sa 40 to 50 minutes hanggang sa maluto. After 50 minutes, luto na ang ating siomai. Nag-comply ka. Pinasa mo ulit. Cola, please.